Okay, nandito tayo sa Costco. Papagas tayo. Tingnan natin kung magkano ang presyo ngayon. Kung ano yung current price. Kaya tipid-tipid sa gas. Tingin. Sunod tayo. Yan. Next na tayo. Sa kabila tayo. Antayin natin matapos yung nauna na yung nasa likod eh. So itong mahirap. Yung nasa harap. Iikot tayo. Doon. Pwede ako doon. Alalay lang tayo. So dito na tayo sa gitna. Okay. Atras tayo. Atras tayo. Okay, tara, pagas tayo, pagas. Let's see. Okay, so tingnan tayo. Nasa $60 na. $60, 11 gallons. 64, 65, 67.
12 gallons. 70 is 12 gallons. $70. $72, $73, $74. Aabot yata sa 80. Grabe, umabot sa 80. $80. Grabe, mahal ang gas. So it's 90. Oh man. 92. $93. 17 gallons. Mahal.